It's time for DJ Rocky's Secret Files. Nagpagalaw ang mister ko sa bakla. Kapalit ng ipinagbabawal na gamot. Itago niyo ako sa pangalang Queen, 20 years old. Ang sarap sa feeling na yung taong pinapangarap mo na makasama habang buhay, nasa tabi mo. Tapos, patuloy niyong pinaglalaban ang pagmamahalan ninyo. Pero, tama ba na magstay sa isang relasyong hindi ka sigurado kung magiging masaya? O magiging masakit lang sa dulo? Meron akong boyfriend. Almost 6 years na po sana kami. Kung hindi lang kami naghiwalay noong year 2013. Pero ngayon, 3 years na kaming magkarelasyon. Sobrang mahal na mahal ko yung boyfriend ko. At ang dami na naming napagdaanan. 2015, sobrang saya ko noon. Grabe rin kasi yung pinagdaanan namin nung naghiwalay kami. Ako noon, araw-araw, iinom ako ng alak. Lagi ako umiiyak. Hindi makakain na maayos. Kung saan-saan pumupunta. Basta kapag may session ng inuman, nandun ako. Lahat ng sakit na naramdaman ko nung naghiwalay kami, nawala yun. Simula nung nagparamdam siya sa akin uli. Nagparamdam siya sa akin. At isang araw, tinanong niya na lang ako bigla, kailan ko siya sasagutin. Wala akong idea na, pinopormahan niya na pala ako. Kaya pala may pa-sweet-sweet siya sa akin, may pahatid-hatid bigla sa akin. Tapos, nung sinabi niya sa akin na, kailan mo ba ako sasagutin? Kailan ba ako sasagutin ng taong mahal ko? Siyempre, kinakabahan ako noon. Kasi alam ko nasaktan ako eh. Pero bigla niyang sinabi sa akin na huwag kang mag-alala. Mamahalin kita. Para bang tumigil yung mundo ko noon? Parang gusto kong sumigaw na, ano ba to? Totoo ba to? Basta ang saya-saya ko noon. Akala ko noon magiging masaya ako kapag nagkabalikan kami. Akala ko nakakalimutan ko na lahat ng sakit na naramdaman ko sa kanya. Pero dahil sa pagkakataong yun at nagkabalikan kami, yun pa pala yung simula ng mas masakit na pagdaraanan ko. Pero dahil sa pagmamahal ko sa kanya, tiniis ko lahat. Araw-araw lagi kaming magkasama. Lagi ko siyang nilalambing. Lagi ko siyang binabanata ng mga pick-up lines. Lagi kong sinasabing mahal ko siya. Hanggang sa isang araw, hindi niya ako pinansin. Nang walang dahilan. Hindi niya ako kinausap.
Dinaan-daanan niya lang ako na parang anino lang. Buong 11 months. Parang ganun yung nangyari sa amin. Ano ba to? Ano bang ginagawa sa akin ito? Bumalik na naman lahat ng sakit. Akala ko magiging okay na ang lahat sa amin, pero hindi talaga. And then after ng ilang araw, bumalik na naman siya. Anniversary namin. Nag-away kami. Binalik niya sa akin yung cellphone na ibinigay ko sa kanya. At nagulat ako nang biglang nag-ring ang cellphone. May text message. At nagulat ako sa nabasa ko. Wala namang tungkol sa babae, pero hindi ko alam na gumagamit na pala siya ng bawal na gamot. At yun pa talaga yung ayaw na ayaw ko sa lalaki. Kaya pagkatapos nun, nakipaghiwalay ako. Kaso, tinakot niya ako na lalo daw siyang malululong sa droga kung iiwan ko siya. At ang masakit dun, habang tumatagal yung pagsasama namin, tinitiis ko siya. Kahit sinasaktan na niya ako physically. Dumating sa punto na nagkakapasa na ako. Puro kalmot ako. Sinasabunutan niya ako, sinasapak. Kahit nga nasa kalsada kami, sinasaktan niya ako eh. Nahihiya ako para sa kanya. Kasi pangit na yung tingin sa kanya ng tao. Sabi nga ng mga kaibigan ko, hiwalayan ko na eh. Kasi ganun naman daw yung ginagawa sa akin. Gusto ko namang hiwalayan pero mahal ko eh. Mahal ko kaya ayaw ko siyang malulong sa droga. Ginawa ko para hindi siya makagamit. Kapag hinihahatid niya ako sa amin, dun ko na siya papatulugin. At minsan, mas nag-aaway pa kami kasi ayaw niyang matulog sa amin. Pero pinipilit ko siya. Ang sinasabi kong dahilan, miss ko na siya at gusto ko lang siyang katabi. Ganon. Tapos ayun, minsan napapapayag ko, minsan hindi. Naghahabulan pa kaming dalawa. Nagkaroon pa ng time na kinonfront ako ng papa niya kasi sinisira ko daw yung buhay ng anak niya. Pati mga kapatid at tita niya galit na galit sila sa akin. Kasi nga, ako daw yung dahilan. At minsan, nabugbog pa siya ng papa niya kasi nga, hindi na nagpapakita sa kanila. Ako naman, lagi ko siyang nire-remind na umuwi sa kanila. Sa schoolworks naman, wala din siyang problema. Kasi ako naman yung gumagawa ng projects niya. Kaya lang ang masakit dito, ako ang sinisisi nila. Sinisira ko daw yung buhay ng boyfriend ko. Hindi ko naman masabi na yung anak nila ay addict. Alam ko kasi na ako din yung mapapasama kapag sasabihin kong nag-a-addict yung anak nila. And then fast forward, 2 years na kami noon ng boyfriend ko at hindi pa rin siya nagbabago. Ganon pa din araw-araw. Hinahanap ko siya sa mga tropa namin pero nagtatago siya sa akin. Pero dahil magaling ako, alam ko kung paano sila hulihin. Nakikita ko pa rin siya. Alam ko kung saan ko siya pwedeng hanapin. Pero ayokong nakikita siyang ganun yung ginagawa niya kasi sa tuwing nakikita kong ganun yung ginagawa niya,
Pumapasok sa isip ko na iwan na siya. Pero ayokong iwan siya. Dumating ang isang araw. Lumapit siya sa akin, umiiyak. Ang sabi niya, nalaman na daw sa kanila na gumagamit siya ng bawal na gamot. Tinanong ko siya kung anong nangyari. Wala daw, kinausap lang siya. Tapos nagulat ako sa reaksyon ng pamilya niya. Bakit ganun yung reaksyon nila? Wala silang ginawa. Basta, after nun, ganun pa rin siya. Walang pinagbago. Gumagamit pa rin ng bawal na gamot. Tumatakas sa akin. And then fast forward, Pasko noon. Sa kanila kami nag-celebrate, kasama yung mga tropa namin. Exchange gift. Inuman, kainan, kantahan, at kwentuhan. Basta happy-happy lang. Kinausap uli ako ng papa niya. Sabi sa akin ng papa niya, alam mo, akala ko noon, ikaw ang sisira sa buhay ng anak ko. Akala ko pariwara ka. Pero mali ako. Kakapun ako sa'yo. Hindi ko na napansin yung maling ginagawa ng anak ko. Salamat kasi andyan ka. Salamat kasi inaalalayan mo siya. Yun yung sinabi ng papa niya. Napangiti lang ako. Ayoko nang magsalita kasi wala eh. Tapos na niyang sabihin yung pangit na salita. Yung dati-dati pa. And then fast forward, year 2017. March 11 yun. Doon nagsimula yung pinakamalaking pagbabago sa buhay naming dalawa. Lagi na kaming magkasama sa kanila, matutulog, tas kinabukasan uuwi ako sa bahay namin, maliligo lang, tas babalik na uli sa kanila. Hanggang sa April na noon, hindi ako dinadatnan. Pero sabi ko, siguro sa katapusan, tsaka na ako magkakaroon. Inaantay ko, kaya lang wala pa rin. Tas kada alis na ako sa amin, pupunta ako sa kanila, pakiramdam ko, antok na antok ako. Ayokong uminom ng alak, ang init-init ng ulo ko, nagduduwal-duwal ako. Pero walang lumalabas na kahit ano. Basta, lagi lang akong gutom. Hanggang sa pinagpiti ako ng mga kaibigan ko. Binyag noon ng anak ng kaibigan namin na nagpiti ako. Tapos yung kaibigan ko ang tumulong sa akin. Hanggang sa nakita namin, nagdalawang linya. Positive. Alam mo yung pakiramdam na masaya, na malungkot? Kasi gusto ko naman talaga magka-baby. Kaya lang malungkot kasi hindi ko alam kung ano magiging reaksyon niya. Ng boyfriend ko. Kaya pag uwi ko galing sa binyag, sinabi ko agad sa kanya. Naiyak siya. Tapos tinanong niya ako kung itutuloy ko daw ba. Kasi hindi pa siya handa. Ang sabi ko sa kanya, kung ayaw mo, hindi kita pipilitin. Basta ako, itutuloy ko to. At doon nagsimulang magbago yung takbo ng relasyon namin. Noong una, hindi pa okay eh. Pero lumipas ang ilang buwan, nagiging okay na. Sabi niya sa akin, mahal, wag mo akong pigilang gawin ang gusto ko kasi nililibang ko yung sarili ko. Para hindi ko maisipang gumamit ng pinagbabawal na droga. Ganun palagi pag wala siyang pasok sa trabaho. Nagji-gym siya. Kung hindi gym, nagbabasketball. Actually, worth it naman lahat. Kasi nakita ko, nagbago siya. Hindi na talaga siya gumagamit.
At hindi na rin siya nagyayayang gumamit. Naging mas responsable na siya kumpara nung una. Hanggang sa nagsilang ako ng baby girl. Sobrang saya nun. Wala akong ibang kasama kundi siya lang. At pakiramdam ko, nagiging mabuting ama siya. Fast forward, February. Parang hindi na naman ako dinaratnan. Hanggang sa umabot ng August, libing ng lolo niya. 8 months na noon yung baby namin. Na para bang may gumagalaw sa tiyan ko. Sabi ko nga sa isip-isip ko, buntis na naman ba ako? Hanggang sa nagpa-ultrasound na ako. At tama nga ang hinala ko. Buntis ako. At baby boy. Masaya na nakakakaba kasi alam kong madidisappoint sila mama. Kasi masyado pang baby yung panganay namin. Pero nung sinabi naman namin, wala naman na silang nagawa. Blessing naman daw. And then, September 29. Fast forward ulit. Huling araw ng rehistro ng botante sa munisipyo. Nagparehistro ako noon. Tapos nakita ko yung kaibigan naming si Gracia. Ayun, chika-chika. Kaso bigla niyang nabanggit na lalaya na daw yung isang kilala naming lalaki. Sabi ko, oo nga. Wala. Finish na dyan yung asawa ko. Hindi na siya babalik dyan. Kasi nakulong yung asawa ko noon. Proud ako kasi alam kong hindi na talaga siya babalik. Hanggang sa biglang nabanggit nung friend ko na si Gracia na naglantad nga na bakla sa loob ng kulungan si Sabi ko, matagal ko nang alam na bakla yun eh. Sinasabi ko nga sa asawa ko pero hindi naniniwala. Tas ang sabi ng kaibigan ko si Gracia, sabi nga ni may nangyari sa kanila ng asawa mo. Kapalit ng droga. Naguguluhan ako. Sa isip-isip ko habang nakakulong noon ang asawa ko, may nangyari sa kanila nung lalaking yun. At kapalit nito ang droga. Sabi ko na lang, imposible yung sinasabi mo, hindi ganun yun. Pero ang lakas ng tibok ng dibdib ko nun. Hindi ko alam kung maniniwala ba ako o hindi. Tapos sabi niya sa akin, syempre hindi naman naamin yun sa'yo. Sino ba namang tanga ang magpapaano sa bakla tapos aamin, hindi ba? Huwag ka nang magalit, tapos na yun eh. Nakaraan na yun. Hanggang sabi ko na lang kay Gracia, ay kung totoo man yun, hindi yun okay para sa akin. Tapos sabi niya, sige, sasabihin ko yun kay na nagagalit ka sa kanya. Tapos tinalikuran na ako, umalis na siya. At parang bigla akong nawalan ng gana sa lahat nun. Nandidiri ako sa kanya. Nandidiri ako sa sarili ko. Bakit kailangang umabot pa sa ganito? Kung kailan may mga anak na kami, kung kailan kasal na kami sa West. Naiiyak ako. Kaya chinat ko siya sa lahat ng nalaman ko. Nasa trabaho siya noon, sabi ko, nakakadiri ka, napakababoy mo, masarap ba? Minura ko siya. Tapos sabi ko, sa bagay, sinong hindi masasarapan? Hihiga ka lang, masasarapan ka na, meron ka pang droga. Sobrang galit na galit ako. Sumakit yung tiyan ko, kaya medyo kinalma ko yung sarili ko. Hanggang sa nag-reply siya, sabi niya, ano na
na naman yun? Anong sinasabi mo? Sinabi ko sa kanya lahat ng nalaman ko tungkol sa nangyari sa kanila ni ano. Tapos alam nyo kung anong sabi niya? Mag-usap na lang tayo pag uwi ko. Nagagalit ka na hindi tayo nagkakaintindihan. Pagka-uwi ko galing sa munisipyo at galing dun sa pag-uusap namin ni Gracia na kaibigan ko, iniisip ko nang iniisip yung nalalaman ko. Iniisip ko kung paano nila ginawa yun. Naiiyak ako, parang dirig-diri ako sa sarili ko. Lalo na sa kanya. Nang araw na yon, nakatulog ako sa sobrang paghahagulgol. Nagising na lang ako nang bigla siyang yumakap sa akin. Hindi ko alam kung paano ko siya kakausapin. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Basta naiiyak lang ako. Tinanong ko siya kung bakit. Sabi niya, hindi niya daw alam. At mas nanlumo ako kasi totoo nga. Naiiyak ako, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tulungan niyo naman ako. Itutuloy ko ba yung pakikipagrelasyon ko sa taong to? Siya kasi yung first love ko eh. Siya yung first sa lahat-lahat. At hindi ko ine-expect na ganun yung gagawin niya. Pakiramdam ko binaboy niya ako. Habang may nangyayari sa kanila, pag-uwi namin dito, sa amin may mangyayari sa amin. 2 years ago na simula nung mangyari yun. At ngayon ko lang nalaman. At lalong ko nung nararamdaman yung sakit. Pag nababakante, wala akong ginagawa. Nasasaktan ako kapag pumapasok yun sa isip ko. Gulong-gulo na ako ngayon. Tulungan niyo naman ako kung anong gagawin ko.